Hi guys, it's me RJ and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin kong video is ipapakita ko sa inyo kung paano ko inaayos sa aking makeup trolley yung mga makeup na dadalhin ko sa aking gig ngayong Sabado na darating. So ang client ko is isa lang, kaya syempre iilan lang or konti lang yung dadalhin natin, super minimal lang dahil ayoko yung sobrang daming bitbit, lalo kung isa lang naman ang client, isang mukha lang naman yung make-upan ko, di syempre mas konti yung dadalhin ko, hindi kagaya ng paggrupo. So yun, ipapakita ko sa inyo kung paano ko inaayos at kung ano yung mga dinadala ko. So no more further ado, let's get started. So ang unang-una nating aayusin, which is yung pang-prep ng skin, foundation, and primers. So dito ko siya nilalagay, itong pouch ng MAC from Suka. So, ang unang-una ko nilalagay dito is yung pang-prep ko ng skin, which is the Caudalie. Ayan. Ayan siya, guys. Ang ganda nito dahil ano siya, pang glow-glow sa skin, lalo sa mga dry ang skin. And next is yung primers. Ang primer na dinadala ko, this is from Dior, Backstage. Ayan. Ayan siya. Dior. And yung MAC primer natin, which is the Moisture Infusion and yung strobe cream. So, itong dalawang to, hindi to naaalis sakit ko. Ayan. Dito natin siya. Ayan. Yan yung ginagamit kong pang prep sa skin, lalo pag dry yung skin. Ang foundation na dadalhin ko is tatlo lang dahil isang client lang naman ngayong Saturday. This is the Dior din. Dior Forever Skin Glow. Dalawa siya in the shade of 1.5 neutral, 2.5 neutral, and yung Makeup Forever na reboot, yung bagong labas nilang foundation. Ayan. In the shade of R370. Ayan. So, tatlo lang dahil magmi-mix-mix na lang tayo kung sakali mang maputi or maitim. So, ayan. And then next is beauty sponge. Ito, bago pa tong beauty sponge na to, dahil ang ginagawa ko is one client, one beauty sponge. Hindi tayo pwedeng umulit. Hindi ko na yan nilalabahan. Either binibigay ko sa client kung gusto nila or ipinapatapon ko. Then next is itong, this is the MAC Pro Longwear Paint Pot in the shade of Soft Ochre. Ayan, ginagamit ko tong primer sa mata. Ang ganda nito. And meron pa tayong isang primer. This is the Anastasia. Ayan, Anastasia Eye Primer sa eyeshadow. Ayan, dalawang dinadala ko pa siguro. And dito ko na rin nilalagay yung duo na eyelash glue. Ito yung ginagamit kong eyelash glue. So, dito na siya nakalagay. And, itong Inglot Duraline. Ayan. Ayan. Dito ko na sila nilalagay dahil, syempre, mas hindi pala maalis itong Too Faced Born This Way Concealer. Ayan. Ayan. Dalawa lang yung dadalhin kong shade ng concealer in the shade of Light Beige and Mocha. Ayan. Dalawa lang muna sila. Actually, apat ang lagi kong dinadala. Pero ngayon, magmi-mix-mix na lang ako. Kaya ito lang dinala ko. Ayan. Dalawa. So, yun. Yun lang ang nilalagay ko dito sa aking prepping skin. Ito lang yung mga nilalagay ko dito sa aking prepping skin, primers, and foundations. So ngayon, meron naman sa dito isa pang pouch. Another from MAC, kasi tatlo to. Apat siyang pouches, kaso dalawa lang dadalhin ko dahil pinagkakasya ko na lang sila. So dito naman, sa pouch na to, ang ilalagay ko naman dito is eyeshadow or yung mga powders. Yun ang ilalagay ko dito. For the eyeshadow, ang dadalhin ko is, this is the Jaclyn Hill Palette Volume 2. Ayan. Ayan siya. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ayan. Dahil ang gusto ni client, gagamit kami ng eyeshadow na violet. So, perfect. Meron tong tatlong shade ng violet. Apat pala. So, ito ang dadalhin kong eyeshadow. Isa lang dahil kompleto na din. Meron mga neutrals. So, perfect na ito. Ito yung bagong palette ng Jaclyn Hill. And next is highlighter. Ayan. This is the highlighter from MAC. Itong highlighter na to is, free nung bumili ako ng lipstick sa MAC. So, ayan siya, guys. Ito yung highlighter na dadalhin ko from MAC. Ganyan siya ang package. And yung blush natin from NARS. Yan. This is the Exposed Cheek Palette. And hindi mawawala ang ating contour from Kat Von D. Powder contour from Kat Von D. Ayan. Yan lang lalagay ko dito sa aking palette pouch. And yung Chanel na contour natin. Ayan. Ayan. Regalo lang to sa akin. Kahit, ginagawa ko na lang siyang contour. And yung favorite kong blush from NYX. Ayan. Halata naman favorite dahil masyado na siyang gamit na gamit. And last, this is the Butter Bronzer from Precision Formula. Ayan. Ito yung ginagamit kong bronzer sa ngayon. So, yun lang ginagamit ko. And, so, yun lang ang lalagay ko dito sa aking palette pouch. So, nandyan na siya lahat. So, ngayon naman, ito naman, another pouch. Pero hindi na to kasama doon sa Hindi na siya kasama doon sa pouch ng Suka. Binili ko na to. This is from Makeup Forever. Ayan siya. Hindi ko alam kung nakikita niyo yung brand. From Makeup Forever. Dito ko ilalagay yung powder
powder and lipstick. So, sa powder, ang gagamitin natin is the Laura Mercier. Ayan. This is the translucent loose setting powder, yung normal. Ayan. And this is the Laura Mercier translucent loose setting powder in the shade of Glow. So, ang una natin ilalagay, so this is the Lip Palette Volume 1 from Anastasia Beverly Hills. Ito na ang dinadala ko pag ayokong dumala ng maraming lipstick dahil marami ka na dyan pagpipilian. So, dito. And susunod natin yung dalawang powder ng Laura Mercier. Ayan. And yung mga lipstick. Ayan. Sa lipstick na dadalhin natin, yung Bulletproof ang dadalhin ko from MAC. Ayan. Tatlo lang siya. Ayan, tatlo lang muna ang dadalhin ko dahil isang client nga lang naman. Pwede naman natin itong kumuha sa una. And sa lip gloss, ang dadalhin ko is, this is from Fenty Beauty. Sa lip gloss, ito ang dadalhin ko. This is from Fenty Beauty by Rihanna in the shade of Fussy and Fenty Glow. Ayan. Itong dalawang tong ng gloss lang dadalhin ko. And dito ko na rin ilalagay yung ating pangkilay. Sa pangkilay, dadalhin ko is, this is from Anastasia. Tapos yung brow soap natin. Ayan. Yung brow soap na maliit. Tapos yung ibang primers, ayan. Ito yung maliliit na nalagay ko dito. And yung eyeliner natin na gel eyeliner from Inglot. So, yan. Para sa mascara, itatry natin tong Revlon Volumizing Waterproof. Ayan. So, itatry natin to kung maganda din siya. Dito ko na rin siya ilalagay. And hindi mawawala ang Garnier na Micellar Water. Ayan. Dadalhin din natin to. So, ito pala guys yung aking trolley. This is the Maxuka trolley. Ayan. Yung may dalawang may dalawa siyang gulong. Ayan. May dalawang gulong siya. So, ito yung ginagamit ko tuwing may makeup kit. So, dito ko ilalagay, iaayos yung mga inayos ko kanina na mga dadalhin natin ngayong Sabadong pag-makeup natin. So, yun. Pinakita ko lang sa inyo. So, ngayon ilalagay na natin yung mga pouch na inayos natin kanina. Uunahin natin ilagay yung mga palette. Ayan. Yung mga palette. Next naman itong mga foundations and primer. Yan. So, dalawang pouch lang. Hindi ko siya nilagay yung lahat. And, next natin tong tuwalya. Nagdadala ko nitong tuwalyang black dahil nilalatag ko siya sa lamesa kung saan ko nilalagay yung mga makeup ko para hindi naman madungisan yung lamesa ng client or kung saan man ako nag-aayos, hindi siya madungisan. Kaya, lagi ako may dala nito. So, next natin ilalagay yung mga powder. Ayan. Powder and lipstick. Itong pouch na to. So, patayo lang siya. Nilalagay ko. Ayan. Ganyan. Tapos, papakita ko sa inyo, ito pala guys, itong pouch na to, itong maliit na tong parang ang laman nito is yung mascara dito kung saan ko minimix yung foundation. Tatlong mascara yan. Ayan, tatlong mascara, hindi ko na ilalabas. Yung mga disposable na ginagamit ko, ayan, sa mascara, disposable mascara wand, yung parang cotton buds, and kung saan ko din minimix yung mga foundations ko. Ayan, dito sila lahat nakalagay sa pouch na to. Meron din pala yung sa lipstick. Papakita ko sa inyo mamaya. Disposable one din ang ginagamit ko pag sa lipstick. Yung mga makeup brushes ko. Sa makeup brushes, ito yung dinadala ko. Ayan. Kompleto na siya. Ayan. Dito ko nilalagay yung makeup brushes ko. Hinuhugot ko na lang siya dyan kung alin yung gagamitin ko. Nandito yung mascara applicator natin or yung parang mascara protector pala para hindi madumihan yung mata pag naglalagay na tayo ng mascara. Yung false eyelashes applicator, ayan, gunting, spatula, ayan, brush, velcro. So, yun, ito, andito lahat. So, ang ginagamit kong false eyelashes is from Artisan Professional, ayan, ito siya. Tapos, meron din tayo ditong 3D false eyelashes. Tapos, ayun, another Artisan Pro, ayan, Artisan Pro pero yung tatluhan, na medyo mas mahaba-haba. And meron tayong Ardell na individual. Ayan. Kasi ngayong Sabado, ang gusto ni client is parang individual ata sa una and magpapalit siya ng false eyelashes bandang huli dahil photoshoot yung gagawin namin. Ayan. Meron tayong individuals. Ayan. Maraming pagpipilian ng client. Meron tayong ganto and merong individuals. So, yun lang yung mga false eyelashes na dinadala ko. Yan lang yung mga false eyelashes na dadalhin ko ngayong Sabado. Pero marami pa ako iba't ibang klaseng false eyelashes. Ito naman yung sinasabi ko sa inyo kung saan ko nilalagay yung lip wands or yung disposable lip wand ko. Kasi hindi ako gumagamit ng brush sa lips. Ang ginagamit ko yung disposable wand na para isahang gamit tapon agad. Kasi syempre importante ang hygiene.
So, bawal yung paulit-ulit. So, yun, meron tayo ditong pang shape ng kilay, meron tayong rubber bands, meron tayo ditong pins, pero meron akong separate na lalagyan ng pins. Ayun, ito lang. Dito ko lang siya lalagay sa Tupperware na tong maliit. Dito siya nakalagay sa gilid. And meron pa pala tayo ditong another parang Tupperware na kung saan nakalagay ang ating mga eyeliner pencils. Ayan. Dito nakalagay yung ating eyeliner pencils, yung sharpener, liquid eyeliner, primer na maliit, and yung mga iba't ibang klase nating eyeliner pencil. So, hindi pala mawawala din ang ating salamin. Ayan. Salamin siya. Lagi ako may dala neto. Nilalagay ko lang to dito sa gilid. Ayan. And last, meron tayong dalang parang maliit na container. This is from Stick Art Studio Professional Makeup. Kung saan nilalagay ko yung madudumi kong brush pagkatapos kong gamitin dahil hindi ko na siya pwedeng ihalo dun sa mga hindi nagamit. Ayan. So, ayun guys, hopefully nagustuhan nyo yung ating simple organizing my makeup kit kung saan pinakita ko sa inyo kung ano yung mga makeup na dinadala ko tuwing may makeup gig ako. So, yun. Just comment down below kung ano pang mga gusto nyong mapanood sa aking YouTube channel. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga i-upload na video sa aking YouTube channel. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!